Hi, I'm Mr. John Carlo Arcane from University of Batangas, Dipag Campus. For today's video, I'm going to discuss about the frequency distribution table in group data and also the mean, median, and mode. So we have different kinds or techniques to solve and constructing a frequency distribution table. But for today, I'm going to discuss the traditional one. So I have here an example. The ages of 40 MBA graduate students in ABC University. So let's start by arranging the given data in ascending and descending order. Ano bang pinagkaiba nilang dalawa? Pag sinabi nating ascending, magsisimula tayo sa pinakamababa papunta sa pinakamataas. While descending, magsisimula tayo sa pinakamataas papunta sa pinakamababa. Ang gagawin natin dito, i-arrange natin ang given data according by its ascending and descending order. So, isang tip sa pag-arrange ng ascending and descending order, gumamit tayo ng papel at ng ballpen para matarahan natin ang mga number na nakolekta natin. So, na-arrange ko na siya at ito ang kinalabasan. Sa ating descending order naman, babaliktarin nyo lang yan. So, kung tayo sa ascending, nagsimula tayo sa pinakamababa hanggang sa pinakamataas. Dito naman sa descending, magsisimula tayo sa pinakamataas papunta sa pinakamababa. At ito ang naging sagot sa ating descending order. Sa ibang references, gumagamit din ng stem and leaf to organize or to order the given data. Kinuha ko din ang stem and leaf ng ating given data at ito ang kanyang kinalabasan. Kaya tinawag na stem and leaf kasi pinaghiwalay ang tens digit sa ating ones digit. Katulad ng stem, isang stem may multiple leaves. So, as a representation of number 19, we have 1. Let's proceed to the second one. We have range. So, to find range, we need to subtract the highest score to the lowest score. Malaki din ang naitulong ni ascending and descending order sa ating range kasi madali na natin ma-determine ang highest score at ang lowest score. So, we have based dito sa ating stem and leaf, ang pinakamababa ay 19 at ang may pinakamataas ay ang 55. So, we need to subtract 55 by 19. And that results to 36. So, ibig sabihin, ang range natin ay 36. Next is the class interval. We have two ways to determine the class interval. The first one is range all over 1 plus 3.22 logarithm n, and the range all over the number of classes. Dito muna tayo sa ating range. So, kanina nakuha na natin ang value ng range which is 36. Ang hahanapin na lang natin ay itong nasa denominator which is 1 plus 3.22 logarithm of n. You can use your calculator to solve this one. So, to show you the solution, ito po yun. So, we have 36 all over 1 plus 3.22 logarithm 40. Bakit po 40? Kasi that is the number of data na nakalagay kanina sa ating given. So, i-divide lang natin and that results to 5.85 or 6. Sa ating class interval, lagi po tayong round up, hindi po round off. So, since nakuha na natin ang number of classes which is 7, 36 divided by 7 is equal to 5.14. Sabi nga natin kanina, sa ating class interval, tayo ay magra-round up.
So, kahit maliit na decimal place lang yan, magdadagdag tayo ng isa sa ating whole number. So, that will become 6. So, kahit alin ang gamitin natin, yung una man o yung pangalawa, parehas lang makukuha ng class interval, which is 6. So, we can now proceed to constructing the frequency distribution table. Ito ang itsura ng frequency distribution table. At itong mga nilagay ko lamang dito sa table, ito yung mga usual na kailangan sa pagsosolve ng median and mode of group data. Once na na-solve ninyo na ang class interval, madali nyo na magagawa ang ating table. So, let's start with the lowest score. Ang lowest score natin ay 19. I-apply natin ang ating class interval, which is 6. Ang pagka-count ay simula 19 hanggang sa maka-anim kayo. Isang technique para mas madali nyo malaman kung ano ang class width, i-apply ninyo ang class interval sa bawat column. I mean, sa row. So, we have 19 plus 6, which is 25. Ganun din ang gagawin mo sa kabila. So, 25 plus 6 is 31. Pagkatapos nating makumpleto ang lahat ng nasa class width, bilangin naman natin ang frequency. Ano ba yung frequency? Frequency ay yung bilang ng mga data naka-ranges sa bawat rows. So, bibilangin natin yung data na nakalagay sa ating given starting from 19 going to 24. At iyon ang magiging frequency natin. So, kailangan yung balikan ang ating given set of data para mabilang kung ilan ang frequency starting from 19 going to 24. Ginawa ko na siya off-cam para hindi tayo magtagal. Ang gagawin nyo lang naman, bibilangin nyo ang given data base sa kanilang duration at yan ang kinalabasan. Total of 40. Para naman sa ating class boundaries, kailangan nating hanapin ang lower limit at ang higher limit base sa ating class width. To get the lower limit, we need to subtract 0.5 to the lower limit. So, 19 minus 0.5 is 18.5. Kung tayo ay nag-subtract sa ating lower limit, mag-a-add naman tayo ng 0.5 sa ating higher limit. So, that will become 24.5. In this sense, parehas pa rin sila ng class width, which is 6. Ganun lang din ang gagawin natin sa mga susunod na rows. So, we have 24.5, then 30.5. Ginawa ko na din off-cam yung mga sumusunod na row para mas madali ang ating video. Next ay ang less than cumulative frequency. Paano ba ito kunin? Dito lang tayo titingin sa frequency na ito. To get the less than cumulative frequency, since wala naman tayong upper frequency, kundi ang 6, siya ang unang frequency, yan din ang unang less than cumulative frequency. For the next less than cumulative frequency, i-add natin yung first frequency sa ating second frequency. So, 6 plus 13, that will become 19. Para mabuo ang less than cumulative frequency, i-add lang natin yung ating recent na sum sa ating frequency. So, 19 plus 7, that will become 26. And so on and so forth. Ginawa ko din off-cam ang ating less than cumulative frequency para mas mabilis.
Next ay ang midpoint. Ang midpoint naman para makuha ay kailangan nating pag-addin ang ating lower class at ang higher class, then divided by 2 to get the midpoint. Again, pag-a-addin natin ang lower class at ang higher class to get and divided by 2 to get the midpoint. So that will become 19 plus 24 all over 2. That results to 21.5. Next, we have 25 plus 30, that is 27.5. Isa ding technique para mas madali nyong makuha ang midpoint. Pag nakuha nyo na ang first midpoint ng ating first row, pwede nyong i-apply dito ang class interval. As you can see, we have 21.5. This is 26.5. Pag pinag-subtract natin sila, ang class interval pa rin nila ay 6. So, pwede nating i-apply ang pag-a-add ng 6 to get the midpoint. As you can see, sa ating midpoints ng bawat row, ang kanilang differences ay 6. Let's proceed to fx. Ano bang ibig sabihin ng fx? That is the product of the frequency and the midpoint. So, ang gagawin lang natin, pagmumultiplyin lang natin ang bawat frequency at bawat midpoint ng rows. So, let's multiply 6 by 21.5. That results to 129. Doon naman sa isa, we have 13 times 27.5. That results to 357.5. Then, kukumpletuhin lang natin hanggang dun sa 1 times 57.5. Since nakuha na natin ang lahat ng product ng frequency at ng midpoint, kailangan nating hanapin ang kanyang summation. Ano bang ibig sabihin ng summation? Ibig sabihin noon ay pinagsama-sama using the operation addition. So, i-add lang natin ng 129, 357.5 hanggang 57.5. And that results to 1,340. Ang last column natin ay ang relative frequency. Paano ba kukunin ang relative frequency? Makukuha ang relative frequency by dividing the first frequency to its total frequency. So, 6 divided by 40. Then, since ang kinukuha sa relative frequency ay yung percent, we need to multiply it by 100%. So, 6 divided by 40 times 100 is equal to 15%. Next, we have 13 divided by 40 multiplied by 100 is equal to 32.5. Then, itutuloy lang natin until makuha natin ang 100%. Dito sa relative frequency, minsan, ang sagot ay 99.99%. But, that will be considered as 100%. So, yan lahat ang ating relative frequency. Pag pinag-add-add mo yan, that results to 100%. Since nakumpleto na natin ang buong table ng frequency distribution table, pwede na natin kunin ang mean, median, and mode. So, to get the mean, we have the summation of f times x all over the summation of f. Summation of fx is the summation of frequency and midpoint, and summation of f is the summation of the frequency. So, base dun sa mga sinolve natin kanina, this is the solution. So, we have 1,340. Ito yun. At all over 40.
ito yung total or the summation of frequency. So, 1,340 divided by 40 is equal to 33.5. And that is your mean. Next naman ay ang ating median. To get the median, we have the lower limit or the lower boundary of the median class plus the summation of frequency all over 2 minus the less than cumulative frequency all over the frequency of the median class times the interval. Ang first step to find the median, kailangan muna nating hanapin ang sagot dito sa the summation of frequency all over 2. Bakit yun ang uunahin natin? Para mahanap natin kung ano ang value ng lower boundary median class at kung ano yung frequency at less than cumulative frequency na gagamitin natin. So, upon solving the summation of frequency all over 2, that results to 20. So, kailangan nating hanapin ang 20 sa ating table. As you can see, and upon checking in this area, dito natin titingnan kung nasa ng 20 dito sa ating less than cumulative frequency. Again, dito nyo titingnan sa less than cumulative frequency kung nasan si 20. Since dito ang given natin ay 6, 19, 26, 33, 37, 39, and 40, wala dito ang exact na 20. Kailangan natin hanapin ang mas mataas sa 20 na nakalagay dito sa ating less than cumulative frequency. So, hindi pwedeng gamitin si 6 dahil mas mababa si 6 kaysa kay 20. Hindi din natin pwedeng gamitin si 19 dahil mas mababa si 19 kaysa kay 20. Dito, sa ating 26, mas mataas si 26 kaysa kay 20. So, ibig sabihin, ito ang gagamitin nating part. Ito ang magsisilbing median class. Kailangan kasi nating hanapin yung mas mataas na 20 pero hindi mag-e-exceed into other less than cumulative frequency. Ang pinaka-pasok under 20 is 26. So, base sa ating formula, ang ating hahanapin ay lower boundaries, which is 30.5. Ang less than cumulative frequency natin, hindi natin pwedeng kunin si 26 kasi mas malaki si 26 kaysa kay 20. Ang pipiliin natin ay yung mas maliit kay 20, which is 19. So, 30.5, 19. Ang frequency natin kukunin ay dito sa median class. So, that is 7. At ang class interval natin kanina ay 6. Makakapag-solve na tayo ng median. So, ito yung mga nakuha nating data coming from our table. 30.5 yung ating lower boundaries ng median class. 20 coming from here. 19 from our table, yung mas mababa kaysa sa 20. 7, yung kanyang frequency, at yung 6 ay the class interval. So, isi-simplify muna natin yung nasa loob ng parenthesis bago natin i-multiply sa 6. So, ganito na ang kakalabasan niya. We have 30.5 plus 1 all over 7 times 6. So, pwede nating i-multiply si 6 kay 1 to become 6 all over 7. Since hindi naman tayo makakapag-add agad ng fraction to decimal, kailangan nating i-convert ang sagot ng 6 all over 7 into decimal places. And that results to 0.86. Minsan, yung iba, ang ginagawa nila 1 decimal places. But I prefer na gumamit ng 2 decimal places.
So we have 30.5 plus 0.86, and that results to 31.36. B, 31.4. But either of those two are acceptable. Next naman ay ang mode. Paano ba natin nahanapin ang mode? We have the formula, the lower boundary of the modal class plus d sub 1 all over d sub 1 plus d sub 2 times the interval. D sub 1 is the highest frequency minus the upper frequency. D sub 2 is the highest frequency minus the lower frequency. Kunin muna natin ang lahat ng data doon sa ating table. Para hindi kayo malito, i-pause nyo muna ang video, then kopyahin ninyo ang ating formula. So, dito, ang titingnan ninyo ay ang frequency. Alin ba dito sa mga frequency na ito ang may pinakamataas? Hindi kasali itong 40 dahil siya ang total frequency. So, dito lang tayo titingin sa 6 hanggang 1. Ang may pinakamataas na frequency ay ang 13. So, to get the lower boundary of the modal class, ito yon, 24.5. Ano naman yung D sub 1? So, highest frequency minus yung nasa taas niya. So, 13 minus 6 is equal to 7. Ang D sub 2 naman ay 13 minus yung nasa baba niya. That results to 6. At ang class interval natin ay 6, katulad nung sa ating median. Upon getting the data coming from our table, ito yon. We have 24.5, 13 minus 6, ito yung D sub 1, 13 minus 6 plus 13 minus 7, ito yung D sub 2. Then 6, this is the interval. Pag sinimplify natin yung nasa loob ng parentheses at ng bracket, itong kakalabasan niya. That results to 7 over 13. And i-multiply na natin siya sa 6 bago natin siya i-add sa 24.5. So, pag nag-multiply na natin si 7 over 13 times 6, that results to 3.23. Pag pinag-add si 24.5 at 3.23, that results to 27.73. And that is the mode. So, I hope may natutunan ka regarding the construction of the traditional way of constructing frequency distribution table in group data. For more questions, pwede ka mag-comment sa baba or pwede ka mag-message through my Facebook account, John Carlo Canoy. See you to the next video. Bye!